Hindi na isasama ng Department of Health ang mga road violators na masasangkot sa aksidente sa Zero Balance Billing Policy sa mga pampublikong ospital. Good news yan dahil meron na palang ganyan. Pero ayon nga kay DOH Secretary Teodoro Herbosa, gagamutin pa rin ng mga ospital ang maaksidenteng kamote rider o pasaway na motorista. Pero sisingilin sila bago ma-discharge pag napatunayang kasalanan nila ang naganap na aksidente. Ayon sa kalihim, ang mga tinaguriang kamote riders at iba pang motoristang pasaway ay hindi pagkakalooban ng free hospitalization sa ilalim ng programa. Nilinaw naman ng sekretarya na ang mga biktima ng road crash and road traffic injuries ay covered pa rin ng Zero Balance Billing Policy kung hindi nila kasalanan na. Wala pang binanggit si Herbosa na specific time kung kailan sisimulang ipatupad ang bagong patakaran. Ikaw, kabisyo, kamote rider ka rin ba? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Good morning. Naisip mo pa yun? Mga kamote rider. Dumaan mabilis. Para lang mapatawa ko ngayong araw na to. Mabilis yung aking motor big bike na malaki. Big bike na malaki. Ganun na. Good morning mga... Si Mang Kanor, kamote rider to. Kamote rider, basic naman sa itsura parang yan. Oh. Ano ba yung mga kamote rider? Sige nga. Specify muna natin. Sa true lang. Kamote rider yung Not mga... following traffic rules. Yan. Yung mga violating traffic rules. Yung mga motor na sa gutter na dumadaan. Imbis na sa sidewalk kasi yun sa sidewalk dumadaan. Ano pa? Yung hindi nagsisignal light. Biglang lumiliko. Yan. Correct. Pag natin i-U-turn niya. I-U-turn. Kasi hindi ko kinokonsidera yung kapwa niya rider. Yun. Yan. Walang pake. Yung hindi nag-helmet. Kasi masisira daw yung nilagay sa buhok na Michael Jill. Ang mga ganun. Tapos nagsasakay ng hindi asawa. Yan, kamote rider din yan. Guys, yan na yung malungkot. Nasimula ang kalungkutan, guys. Kamote rider din yan. Yung mga... Chicks. Mang Kanor. Yung mga dun sa yung pupunta ng Marilaki, magbabangking-bangking. Banking. Bawal yan bawal kasi hindi naman yan restrict. Kalsada yan. Hindi ko sabihin na nag-banking ako doon. Tapos ano pa? Kamote rider. Yung swerving. Swerving? Ano yan? Swerving. Swerving Go Plus. Guys, nalasing yata to guys. Yung biglang change lane. Ganon. Ganon. Hindi wala sa guys, pero may ganon. Dito sa amin, walang ganon. Doon sa amin. Basta yun, violating traffic rules. Yung balustusot kahit malapit na maipit. Basta alam mo, para maalis yan, mag-follow ka lang ng traffic rules. Nakainom. Diba? Uy, lasing ang motor. Uy, delikado yan. Kasi makakadamay ka. Mantakin mo kahit mag-ingat yung mga kapwa mo rider, pero kung ikaw, nang bababae ka, pati hindi ka lang. Sorry. Mabilis magpatakbo ka mo, rider yan. Yung sasalpok ka na lang. Di ba yung mga... Dapat sa iba lang tayo sumasalpok. So yun ang sabi nga, sana po ito'y mapatupad itong Zero Billing Policy. Magandang programa yan. Kung matutupad talaga yan at kung may budget talaga at hindi makukurap. Para mapunta talaga sa totoong pasyente. Baka may ghost patient na naman dyan. Diba? Ghost kamote rider. Kaya sana, pero kung kamote rider ka, yan legit yan na kung nakainom ka tapos sa disgrasya ka,
ba't naman babayaran ng gobyerno yung bill mo? Kasalanan mo naman. Bawal naman talagang uminom tapos magmamaneho ka po. Kasi Dapat safety mo, safety ng iba. Correct. Dapat magmamaneho muna bago iinom. Sabi mo kasi. Hindi pa rin pwede yan. Hindi pa rin pwede yan. Dapat pala, maneho, inom, babae. Wala naman sinabing ganun si Secretary Hilbusa. Kasi ingat, iwas na lang pa sa Nakakautot yan. Kamote ride. Makakautot. Yung kamote? Yung yung rider. Siyempre, tatawa ka ng tatawa. Tapos, pinatawa ka ng rider? Ng kamote. Siyempre pag dumawa ka, akin ka. Yung rider. Yung kamote, nakalibing, nabaon sa lupa. Yung kamote? Yung rider. What? Ang daming libag. Ng rider. Oo. Kulay violet nga eh. Yung kamote. Yung rider. Nabugbog. Yung rider? Yung kamote. Ang sarap niyang itusuki ng stick. Yung kamote. Yung rider. Ay, gumulong sa kalsada, kawawa. Yung rider. Yung kamote. Nilagay sa basket. Yung kamote. Yung rider. Yun lang. Sabi niya, hello po, Shopee po. Sabi no rider. Sabi ng kamote. Ano na? Napitikan sa malilaki. Yung rider. Yung kamote. Creepy naman. Ay, nako. Good morning, alas 5 po tayo mga kabisyo. Sabi dito, shoutout kay Aljon Matos. Yun. Naayos ang kotse niya, galing casa, grab na siya at nakikinig sa inyo, Ma'am Uncle Dagol. Ay, hello po. Sabi ni Pong Villamar na babaero. Si Sir Dan Sturla, sila Marlon Gukman, salamat. Correct. Tuloy-tuloy pakikinig dito lang sa 90.7 Love Radio. Yan pa bang i-memorize yan? Derek Pill, Basic. Aking sinta. Metro's #1